Kala ko ready na ako, hindi ba? Mali. Sorry. Cancel. And Yan. this Okay. one. Tama ba? Yes. Okay, ready na. Wait, kunin ko. Hindi naman ako. Okay. Good evening, everyone. Good evening sa lahat na nandito sa UK. Good morning and good afternoon sa kung saan man yung mga nakaka-kita or naka-attend dito. So, I'm Chelo Valencia. I'm your speaker for today. My topic is titled, Keep It Simple. It's very simple. It's from our book, Building People by, Juan Nguyen. Juan Nguyen. Lagi ko siyang nami-miss talaga. Anyway, so, ito yung aking i-discuss today. It's number 15. It's a topic about topic number 15, keep it simple. So as you can see, my first quote is simplicity. Simplicity is not about deprivation, but about creating space for living. For me, when I look for the meaning of deprivation, it says that deprivation means the lack or denial of something considered to be necessity. So dito, sinasabi na in a very simple way of saving money for your future, for your family's sake, but yet it's too difficult pa din para sa ating gawin ito kasi we ought to use our hard-earned money sa mga bagay na hindi natin kailangan. Sometimes, or most of the time, yung hard-earned money natin, na-spend natin sa mga less important thing. Like, pag napapunta tayo sa mga shops or sa online selling, mga online like Amazon or yung mga online na shops, we tend to buy things na hindi natin kailangan. So, kumbaga, it's difficult to save our money, especially kung wala tayong idea on how to save our hard-earned money. So for us to create a space for living, or rather, a good living, kailangan nating maging sensible sa bawat sentimo na ilalabas natin. So we don't stick to one earning, rather find another extra income, which is, yun yung lagi kong ginagawa. If I think na meron akong extra time, talagang ginagawa kong maging kapakipakinabang. So kumbaga kung 7 days a week, kaya kong gawin na pwede akong kumita for 7 days a week. As an example, for as early as 6th grade pa lang ako, kagagraduate ko pa lang noon, sinishare ko lang to, pinag-aral na ako ng magulang ko ng beauty culture. Yung nag-visit kada provinces or kada bayan na nagtuturo sa mga out of school youth na student. Hindi ako out of school youth student noon, but then yung nanay ko, ganun siya ka-eager na matuto ang mga anak niya. So as early as grade 6 ako noon, kag-graduate ko lang, pinag-aral niya agad ako noon. So for a matter of 1 month na vacation, natuto akong maggupit, natuto akong mag-manicure, pedicure, which is okay naman dahil meron kaming parlor noon and patahian. So nung ako'y nag-first year high school, ako na bali yung nag-supervise ng aming shop na yun. So, ganun kaaga akong
na-expose sa tao at sa business. Kasi, kumbaga, ipinanganak na akong namulat na business, nasa paligid ko na yung business. Ando na yung nanay ko. Lagi siyang puro business siya. As in, hindi siya tumitigil. Nagigising siya ng 3 o'clock. And then, natutulog siya ng 8 and 9 ng gabi. Para lang sa, alam mo na, pag business is more on, mas maraming oras kang i-spend than sa nagtatrabaho ka ng nag-uopisina, di ba? So yun, hindi mo i-deprive yung sarili mo sa isang bagay lang na hanggang doon na lang. Kailangan humanap ka ng you have to create a space for living nga. So for like an extra income. So in this one, here, it says Shareplicity, a simple approach to share investing. Shareplicity means sharing in a simple, for me, it says sharing in a simple way of explaining to other people, alam mo yun. So yung sa mga nakakakilala sa akin, lagi po akong naglalagay ng quote na sharing is caring. Kasi the moment I decide to share something, I'll always make sure that it's worth it and worth to read. Mapa-business or alam mo yung mga personal na quotes. Kumbaga, a simple way of sharing can do a bigger impact to other people. Kasi pag nabasa ng mga tao na yung shinare mo, di ba pag nag-share ka ng mga hindi magaganda, ang daming nagre-react. Pero sometimes, di ba pag nag-share ka ng mga bagay na alam mong kapakipanganabang, bakit minsan hindi sila lang react? So, share as simple as possible and then yet, yung impact is mas malaki, mas bigger than you expected. So, yun siya. Or, it's simplicity is always there. So, para sa yung self-worth natin, love para sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. So we always work hard, not only for us, madalas para sa mga mahal natin sa buhay. So we share it. We share all the efforts na ginagawa natin para sa mga mahal natin sa buhay, di ba? Kahit yung mga simpleng bagay na ginagawa natin, hindi madalas, di ba, hindi naman para sa atin, kundi para sa mga mahal natin sa buhay. Yun naman yung aking pagkakaintindi dito. So dito, dun sa sharing pa, sa Shareplicity, it's not, for me, it's easy to share something in a very simple way, not in a complicated way. Kasi kung mas complicated, like yung IMG, pag shinare mo siya by the book, sometimes it's hard to understand. But kapag i-share mo siya from your heart, kasi hindi mas madaling i-share yung isang bagay na naintindihan mo siya from your mind down to your heart. Kumbaga nandun na sa heart mo yung i-sinishare mo dahil naintindihan mo, nakita mo yung mission and vision of ING. So once na naka-invite ka ng isang tao or ng isang kaibigan or nakamit ka ng ng stranger and then shinare mo sa kanya, alam mo yung iyong eagerness na malaman nila kung ano yung IMG, kung ano yung Kaiser, kung ano yung gusto mong makita nilang vision na nakita mo. By sharing it in a very simple way and not in a very complicated way is much easier to understand kasi it's from your heart. Dahil nandun yung sincerity sa lahat ng mga sinasabi mo. Kasi kung hindi, at you're always share it by the book, sometimes it's so complicated. Mas lalo hindi nila maintindihan, especially yung mga terms na nababasa mo sa books, ganon. Pero kung i-share mo siya in a simple way, like giving them example na
totoong nangyari sa isang member, and then makaka-relate sila. Especially yung nangyari sa isang member na nagtatrabaho din sa abroad. And then, once na nakarelate sila, minsan on the spot, masasabihin nila, ay gusto ko yan. Kaya lang, sometimes kahit gusto nila, sasabihin nila, kaya lang, wag muna ngayon. So when they say not this time or no for the first time, just give them time to realize or to think about it, kasi yung follow up mo lang sila, kasi no means not really no, kasi yung no nila siguro hindi sila financially okay, or meron silang pinagdadaanan, or meron silang mas priority by that time. But when you keep on follow up mo lang sila, and then once na ma-champuhan mo yung time na ready na siya, sila mismo yung hihingi sa'yo ng application, hihingi sa'yo ng time para makipag-usap sa'yo, and yun yung time na i-grab mo talaga. So yun siya. So here, sa screen na to, as you can see, it's a green fields with 3 people, yung dalawa holding 2 luggages. So, mga sila, di ba? Naka-business suit, pero nandun sila sa green field. Which is, andito sa mga nakasulat na to, here, kumbaga, kung bago ka sa IMG and the business of IMG as an associate, like nag-member ka ng IMG and then nag-member ka ng Kaiser, so you'll be an associate. So kapag associates ka na, most of the time, hindi mo pa ganon ka naiintindihan yung business ng IMG. Katulad ko, kailangan mong nung nag-associates ako, hindi ko pa rin talaga siya mag-gets, or hindi ko pa rin siya ganon ka naiintindihan. So, what we do, dapat nating sundan lagi or learn. We have to learn from our trainer. We don't know about the business and the product. So, we have to learn from our trainer. So sino yung mga trainers? Like si Miss Jane, si Miss Marlene. And so here, sinasabi dito na puntahan natin and observe natin ang bawat trainer na mag-a-assist sa atin. When we go to field, kahit anong client pwede nating approach, di ba? So here, sabi, how do I learn the products? Go to the fields with your trainer. How do I know which client to approach? Go to the field. But how am I going to talk to them? Go to the field. You're making me confused. Just go to the field. Why it's always to the field, laging dun sa field? Kasi sa field, when we go to the field, kahit sinong client, pwede nating i-approach. From students to professional, mahirap mayaman, may pera o wala. We will learn from our trainer na they can approach anyone. So by observing them, how they are presenting the IMG, the business, the products, we learn from them, especially when they're presenting especially when they're doing the presentation in the Zoom meeting, so webinars natin. So we just keep on following our trainer. We observe and duplicate them on how our trainer approaching clients, how they are sharing the IMG. We tend to duplicate lagi sila. Kasi like on how they're explain everything, minsan diniduplicate natin yung pagkakasunod-sunod ng mga sinasabi nila. Kasi mas madali
Kasi yun yung pumasok sa isipan natin and pumasok sa puso natin. Kasi yun yung tumatatak sa bawat itinuturo nila. If we don't do that, yung i-duplicate sila or we don't listen to our trainer, what will happen? Gagawa ka ng sarili mong diskarte. So ang mangyayari nun, sometimes most of the time kapag hindi ka nakinig or hindi mo ginaya yung nakaugalian or yung ginagawa nila, ang tendency na nale-left out ka, parang umiiba ka ng way, hindi ka papunta doon sa gusto mong puntahan, kundi napapaiba ka ng way. So for my thinking, kailangan nating sundan kung ano yung ginagawa ng trainer. Kaya nga sila trainer kasi they know what they're doing. Alam nila kung paano, kung bakit sila naging trainer, kung bakit sila naging successful, nagkaroon ng mataas na position sa IMG is dahil they're doing the right thing. They know how to explain everything. Nakita nila yung vision, yung mission na ini-impart nila sa atin. So siguro, mas maganda na lagi tayong makikinig sa kanila, especially lagi din tayong atin ng mga webinars, which is what happened to me. Hindi ko nagawa later before mga 1 month of April kasi medyo naglaylo ako. So yun, and then I realized I need to come back kasi I need to do this with passion. Kailangan ko balikan, kailangan ko pag-aralan ulit. Kasi kapag hindi ka pala nag-attend ng mga webinars, ng mga meetings, nawawala, nalilimutan mo kung ano yung mga dapat gawin. Next in here, focus on fulfillment, not in money. Wait ha, may titingnan lang ako. Ayan. Yan. Focus on fulfillment, not in money. Here, it is important that mission first before commission. It only follows once a successfully help one's life. It only follows that once we successfully help one's life or one's family, dun yung fulfillment, di ba? Di ba pa kapag nag-focus tayo on how to help someone, dun natin mararamdaman yung fulfillment. It follows lang yung money. It follows lang yung commission. Kaya, for me, based on my experience, once na napauo ko yung isang kaibigan ko o yung isang kakilala ko at napamember mo siya, ang sarap sa feeling oy, meron na naman akong isang tao or isang family na natulungan na magkaroon ng maging financial literature or financial ready in the future na kapag tumanda sila, meron silang maluluk forward na meron silang na-invest or meron silang healthcare, meron silang investment, at meron silang ang tawag dito na inaasahan sa pagtanda, na hindi sila aasa sa mga anak nila, na meron silang napag-ipunan kasi natulungan mo silang matuto na magkaroon ng enough or savings for their pagtanda. So we have to focus on fulfillment, not money. Wag lagi na wag siguro for me kung ang ifo-focus mo is puro pera, doon papasok yung mag-explain ka pero by the book, hindi by the heart. Kasi kapag puro pera, parang puro kung ano lang yung natutunan sa book. Pero kung kunwari, kung
yung fulfillment is by yung mission na nakita mo, it's more on yung fulfillment by heart, di ba? So here, simple is the new successful. Ako lagi kong sinasabi, simply me, simple is beautiful. Simple is simplicity is a nakalimutan ko na yung sophistication, ganon, yung lagi akong andun sa simple. Kasi siguro hindi ako ganun sa yung hindi ako yung napaka-arte na kailangan ko mag-makeup, kailangan ko ako may lipstick lang or pulbos, okay na ako. Basta lagi akong simple. So, kaya nung pumili ako ng topic dito, nakita ko yung itong keep it simple. So, it's very simple talaga, di ba? Here, simple is the new successful. So, paano ko nasabi na to become it's very simple is the new successful? By simply explaining IMG business to someone, simply explain to someone with your heart. In that case, once they decide to be a member and to do the business, it's a success, diba? It's a successful what's this? It's a successful deal. Kumbaga, yung ginawa mo para do sa isang tao is successful to both of you. Para sa IMG and para do sa mga taong na-explainan mo. And here, identify your core values and align your life to them. So, identify your core values. So, yung core values natin, yun yung mga mission and vision natin. Now, we have to align it with our life as well. Kung tama ba yung ginaguide natin sa kanila, and kung tama din ba yung values na na-learn natin from IMG, so we share it to other people. Kasi kung sa tingin natin, mali, bakit natin i-share, diba? So from this one, we can set goals and share it and rewards ourselves as well for doing it. So once na-share natin yung values ng IMG, di ba nakakatuwa? Kasi nai-apply natin sa ibang tao. Kung ano yung natutuhan na natin na values from the company. And at the same time, nai-impart natin sa ibang tao. So number 3 is set the realistic goals and reward yourself. So dun setting the realistic goals, for me, meron akong natutunan kasi na you don't have to start with big goals. Like, gusto ko maging milyonaryo. In 6 months time, gusto ko maging milyonaryo. It's impossible, di ba? Or gusto kong bumili ng bahay sa isang buwan, ganun. Parang, it's impossible unless it's a miracle. Miracle talaga. So, for me, set a mini goals. Yung mini goals na sinasabi ko is like, this month, nag-set ako ng mini goals. Sabi ko, yung isang kaibigan ko, gusto ko siyang maging marketing director. So, I keep her reminding na, sis, ito lang ang kailangan mo. So, kung ano yung ginawa ko, yun yung gusto kong makita niya kung bakit ko ginawa. Ano yung ginawa ko para ako maging marketing director. Nag-start talaga ako from my family. Yung asawa ko, yung 2 kong anak, and then yung mother-in-law ko, yung kaibigan ng mother-in-law ko, sila yung inuna ko. Kasi nagsabi nga,
no family behind, di ba? So, yun yung aking mini goals ngayong month na to. At na-achieve ko yun. So, I'm so happy na magiging marketing director na siya. Si Nancy Nacion, siya yon. So, kung ano yung nakita kong vision, kung ano yung na-vision ko, at kung ano yung sabi ko, mission ko ngayong month na to, so naging realistic siya for me. So, to reward myself, sabi ko, kapag ito'y nangyari, I will spend my time at least 3 days, 2 nights for my family. Kasi sa sobrang busy ko, may trabaho ko, may extra ako mga kung anong networking, and then meron pa ako nitong meron pa ako nitong IMG. So, most of the time, wala na akong panahon sa kanila. So, kapag may mga mini goals ka at na-achieve mo yon, reward yourself kahit hindi naman like yung kunwari, yun nga, yung sa akin ngayon, ang i-reward ko sa sarili ko is i-spend ko yung time ko sa family ko for 3 days, 2 nights. So it's not a big money, alam mo yun. Pwede naman ako kumuha ng mura lang na accommodation or sa seaside, ganun, just to spend my time with them. So in the next time, magsiset ulit ako ng goals. Yung mini goals ko, para reachable siya. Kasi kailangan, ang bawat yung goal mo is attainable, is measurable, realistic, and time-bounded, sabi, di ba? Kasi kapag hindi, and unrealistic siya, at hindi siya time-bounded, hindi siya attainable, at the end of the day, ang mangyayari sa'yo is disappointed ka. Once na maging disappointed ka, you tend to stop. O you tend to, yung parang bigla kang, kung baga sa cellphone, nalobat ka. Katulad ko, yun nga, sabi ko, nung nakaraang buwan, because I'm psychologically and emotionally not okay. So, I tend to, laylo. Hindi ako nag-attend ng webinar kasi nandun yung feeling ko na ayaw magsasalita. Ayaw kong post lang ako ng post sa Facebook ko. Pero ayaw kong makipag-usap. Ayaw kong nakikipag-communicate. Ayaw kong makinig. Well, kasi feeling ko ayaw pumasok sa isip ko. So, hinintay ko maging okay ako. Kaya lang, kahit ako naglaylo ng ganun, alam mo yung mga taon, dumarating yung time na kahit ikaw tumatahimik, na parang, siguro, sabi nga nung nasa taas, it's not time for you to stop, kasi dahil yung iba na na-sharean ko, yung iba na alam mo yun, yung hindi taga rito, mga nasa abroad, sila yung kusang nagme-message sa akin, nagtatanong, and then sila yung magsasabi na interesado ako sa IMG, ano yun, explain mo, ganito, ganon. So, parang bumabalik na sa iyo yung effort mo ng kapo-post, ng kashi-share, kasi syempre, inisip siguro nila na bakit itong tao to post ng post. So, anong yung importante dyan? Anong meron dyan? Although nababasa nila, but then, minsan may mga taong kailangan mo na-explain pa sa kanila para lang mas maging makatotohanan. Hindi sapat na nababasa lang nila. Parang mas gusto nila na mas i-explain mo sa kanila. So once na na-explain mo sa kanila, then merong ibang tao na on the spot talaga magde-decide. Meron namang pinag-iisipan pa. So follow up and then wait for their time na maka-decide. So yun, nakakatuwa kasi yung nagiging realistic yung mini goals mo. So we have to start with maliliit na goals. Then later on, kapag yung mga goals na yun is like naging successful, unti-unti yung higher goals natin, doon tayo papunta. So
kailangan mag-start tayo sa maliit. And then, alam natin na kaya na nating gapangin yung pataas, yung palaking goals, di ba? So, doon natatapos yung aking simple, keep it simple na topic. Here, next topic ko is yung IMG journey ko. So, this is the start of my IMG journey. So, nag-member ako. So, doon sa mga hindi nakapakinig nung share ko nung nakarang araw, nag-start ako from 2019. So, si Miss Ella Hidalgo yung nag-invite sa akin. And then si Miss G at si Lakay, yung nag-explain sa akin. Sabi ko nga, on the spot, nag-member ako. Kasi nakita ko agad na-vision ko agad yung mission ng IMG. The problem is, super excited nga ako na sabi ko, gagawin ko to. Gusto ko siya. Gusto ko siyang gawin. Gusto ko siyang i-share. But then, alam mo yung sabi ko nga, pagdating mo sa bahay, yung parang, yung sa taas ng expectation mo, pagdating mo sa bahay, biglang bumagsak. Kasi nung in-explain mo sa asawa mo at sa anak mo, as in, negative lahat. Negative yun. Yung parang tipong, ganun lang. Parang hindi ka pinaniwalaan. So, bigla kang nawala dun sa sa gusto mong gawin. So, from 2019, hindi ko siya nagawa. Busy ako. Tapos, alam ko nagpa-follow up sila sa akin. Nagpa-follow up sa akin si Miss G. Minsan namimit ko siya, pero hindi ako ni isang after the presentation, hindi ako naka-attend ng webinar. Ni isang webinar, hindi ako naka-attend, sa totoo lang. So, dito, sa picture na ito, si Ate Marlene, si Miss Marlene, our SMD here. Nakalagay dito, Renewal of Membership Accreditation. Sobrang tiyaga niyang mag-follow up. As in, in-invite niya ako. Sabi niya, mag-member ka ng ganito. Alam mo ba yung IMG? Tapos sabi ko, member na ako dyan. So sabi niya, bakit hindi mo ginawa? Tapos in-explain ko sa kanya. So sabi niya, gawin mo. Tapos mag-Kaiser ka na rin. So siguro mga more than a month niya kung finalap, if I'm not mistaken. So follow up siya. Ang sipag niya mag-text, ang sipag niya mag-follow up, ang sipag niya mag-send ng yung webinar schedule. Bukod sa sinandan ka na niya, tinext ka na niya, tatawagan ka pa, o hanggang sa, sige na nga, attend ako. So, nung nag-attend ako, 1 to 2 attend ng webinar. Nagulat ako kasi SMD pala siya. Sabi kay, how humble naman. Kasi hindi ko inaasahan na SMD na pala siya. Tapos naririnig ko yung compensation plan. And then kapag ginawa mo yung business, as a business-minded, nagka-interest ako. At the same time, nung narinig ko at naintindihan ko, lalo yung benefits ng Kaiser. So, alam mo yun, dahil pandemic, natatakot, andun yung takot mo na anytime pwede kang tamaan ng COVID. Anytime ako, asawa ko, o kung sino man sa family ko, pwedeng, hindi mo masasabi, diba? Hindi mo masasabi yung time na yon at yung ngayon na safe ka na. Hindi porke may vaccine ka, safe ka na, diba? So, nakita ko yung business, nakita ko ulit yung vision na nakita ko noon at yung gawin yung mission na no family behind, no FW behind, ganon. So next na-invite niya ulit ako, ayan na, nag-meet kami sa restaurant dito sa may Wheels din. And then nag-renew na ako. As you can see, meron ako red something do sa may kamay ko. Yun yung card ko na pambayad kasi nire-renew ko na yung IMG, yung accreditation ko. So from that time, after a week yata yun, eto na siya. Andito na kami dun sa field training. Ito pala yung sinasabi nilang field training na yung pinakita ko kanina, na yung may 3 tao na nasa green fields. Eto siya. Hindi naman, kumbaga, yung green fields na yon,
representing the people. Sila yung mga tao. Sila yung fields. Sila yung mga haharapin natin. So ito, dinala ko yung mother-in-law ko, yung mister ko, yung tita ko, at yung pinsan ng mama-mister ko. Nakita nila kung ano yung nakita ko. Ang isa lang dyan ang hindi nagpirma, itong naka-yellow. Pero noong December, nag-fill up din siya. Nagpa-member siya ng IMG at nagpa-member din siya ng Kaiser. So yun yung sinasabi ko na hindi lahat na nagsabing no, hindi talaga gusto mag-member. Nagkataon lang na hindi pa siya ready. And then nung nag-ready na siya, dahil pina-follow up ko siya, nag-member din siya. So lahat sila nag-member. And then, ayan, thankful ako dyan kay Ate Marlene. Andyan si Miss Jane, andyan siya. Siya yata in a picture, kaya hindi siya kasama. Pero andito si Ate Evelyn. Yan, si Ate Marlene. So here, nakalagay dito, pathway to our hearts. So kung we tend to do something na kailangan merong pathway lagi. Alam mo yun? So, for you to simply get someone's approval, kailangan yung heart nila yung ano, alam mo yung with all your heart, explain it, share it, or i-duplicate mo yung mga trainer mo, yung mga sinasabi nila. And then it's not only duplicating. It's how you explain with feelings. Kasi sometimes hindi nawawala, di ba? Siguro yung iba makaka-relate. So may mga nag-explain sa atin na parang robot, parang walang feelings. Pero pag ang nag-explain sa atin, yung parang nanggagaling sa puso nila, nakukuha nila yung attention natin. So yun, kailangan merong pathway to one's heart. Yung kausap mo, kailangan i-heart-to-heart talk mo. Kasi pag hindi mo nakuha yung attention niya, at hindi mo nakuha yung kung ano yung nasa puso niya, ano ba yung nasa puso niya? Ano yung gusto niya mangyari? Ano yung kailangan niya that time? Ano yung kailangan mong sungkitin para makuha mo yung attention niya? Ano yung anong sitwasyon nandun siya? So kung mababasa mo or kung by heart na explain ka, so definitely I can tell na makikita mo, makukuha mo siyang makita yung vision na nakita mo sa IMG. So from that time on, sila mismo sasabihin nila, gusto ko rin gawin tong business na to. Kasi gusto kong i-share to sa family ko, sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan ko. May mga kaibigan ako sa abroad, may kaibigan ako sa US, may kaibigan ako sa Hong Kong, may kaibigan ako, yung kapatid ko si ganito, yung anak niya si ganito. Ganun na, di ba? So, there's always pathway to our hearts and to their hearts na para i-communicate mo. So, it's a heart-to-heart talk, sabi nga, di ba? Kapag wala at you're mag-base ka lang sa nabasa mo, natutunan mo, most of the time, walang effect. So parang wala lang, ganon. So dito sa slides na to, sila yung mga tao na naging dahilan kung bakit naging marketing director ako. So yung Eric Valencia, siya yung mister ko. Kim, anak ko, si Kyle, anak ko, si Tita Noblesa, si Mama Esther, and si Ate Celia. Sila yung, to tell you, nung nakita ko ulit nga yung vision ng IMG, nung nag-renew ako, nag-decide agad ako na i-member yung asawa ko, yung mga anak ko. Yung bunso ko lang hindi ko ma-member kasi 9 years old pa lang siya. Pero dahil sa business-minded nga ako, hindi ako kumuha ng para sa aming apat ng monthly. Kasi ang monthly, kami mag-asawa is kay 100. So ang monthly is magkano, 'di ba? So kung ikinuha ko yung family ko, including me, ng
ng yearly. Bakit yearly? Kasi practicality-wise, yung yearly, in 7 years time, meron akong masisave na 1 year and 2 months, which is 14 months. What is 14 months kung 5,882 plus yung babayaran mo pa kung ikaw ay monthly na charges sa card mo, 'di ba? Or sa remittance. So 14 months sa akin, 14 months sa asawa ko, 14 months sa anak ko, 14 months dito sa ko pang anak. 'Di ba ang laki? Ang laki na na-save ko. So, noong time na nag-i-explain sila na sabi, mag-ipon ka lang ng kapag i-divide mo yung 5,882 sa 30 days. So, magkano lang yun in pounds? In pounds, let's say 3 pounds something or less. So, ganun ang ginagawa ako. Kapag hindi ko magawa ng daily, weekly, nagtatabi ako sa isang piggy bank para sa aming 4. Tapos, kung nakakalimutan ko, ano ko yun, ikukumpleto ko. At least pagdating ng 1 year, ng another year, meron na ako, ready na ako. Kasi, kaysa naman sa pagdating ng bayaran, kukulangin pa ako, diba? At least nakasave ako kaysa sa additional na 14 months, diba? Bawat isa sa amin. Ito yung aking slide as a marketing director. So, mula nang nag-marketing director ako, masaya 'di ba pag ikaw ay meron kang na-attain na ganito. So, mas lalo ako sinipag. Sinipag akong i-share. And isa sa mga na-sharean ko is si Faith Tendan. So, eto, bago ako pumunta kay Sis Faith, dito, embrace the challenge. During the time na naging marketing director ako, may mga, alam mo yung challenges. In-embrace ko lahat ng challenges. Yung mga mag-invite ka, pero ayoko. Yung hindi ka pinapansin, iniiwasan ka na, sabi, ano na naman yan, bago na naman yung iyong yan, kasi marami akong mga inaalok. Ay, hindi ako pwede dyan, or magsisend ka sa messenger, scene ka lang, scene zone ka, hindi ka pinapansin. Tapos, ini-embrace ko yung mga bagay na na dumarating sa akin na kahit yung mga kaibigan mo, kung sino ba yung mga kaibigan mo or kung sino yung mga family mo, yung mga family kong nasa Pilipinas, ang dami agad sinasabi, mga negative agad. Alam mo yung pag nagpa-apekto ka, wala, bagsak lahat yung yung hype mo, yung pagka-hyper mo na gusto mong i-share sa kanila kung ano yung nakita mo. But then it's not the end of the day, di ba? Yun yung it's one way of embracing the challenge. Laging yung challenge. Ang laki ng challenge kaya dito sa IMG. Especially pag nag-offer ka ng Kaiser. So, marami silang mga sinasabi. So, kailangan talaga pag buo sa puso mo, yung i-share mo, mas makikita nila yung gusto mong i-share na vision from IMG. So ito yung naging yung marketing director, yung aking mister at si Sis Faith. Sorry. So sila yung si Sis Faith, siya yung nag-work talaga. Nakita niya yung vision na nakita ko. Na hanggang ngayon nakita niya. Siya yung after akong naging SMD, sabi namin sa isa't isa, sabi ko, pag naging SMD ako, kailangan SMD ka rin. Which is, yun yung isa sa success ko. Yung maging SMD siya, na yun yung aking mini goals that time. Actually, it's not mini goals na, di ba? Kasi being an SMD in IMG is a big success for us. So, I'm so proud of her. Kasi talagang winorkout namin.
As in talagang last minute, kailangan namin ng isa, dalawang tao, hanap para to make sure na hindi ko siya maiwan, hindi pwedeng hindi siya kasama, ganon. Hawak kami. So, in IMG, hindi lang siya more on business, di ba? It's a family. It's a family. When, kumbaga, pag ikaw ay napamember mo at nag-member ka dahil sa napamahal sa yung IMG, you treat your IMG, your team, or yung mga tao sa IMG, kahit pa nasa ibang museo, parang you treat them as family. Hindi as a member lang, as a member of IMG or Kaiser. Once na nalaman, IMG member ka pala. So, iba yung feeling. Parang pamilya mo na sila. Kasi pareho ka ng mission. Pareho ka ng vision. Nakita nila yung vision na nakita mo. And kung ginagawa nila yung business, ibig sabihin, nakita nila yung vision na nakita mo din. And you have the same mission na ginagawa. Which is, naniniwala ako na kapag hindi mo, kapag wala sa puso mo yung ginagawa mo as an IMG member, parang mahirap gawin, di ba? Kasi it's more on love to your fellow Filipino people, di ba? Yun. So, make time for what matters. So, ibig sabihin, kailangan bigyan natin ng time kung ano yung nawala ko. So, make time for what matters. Bibigyan natin ng panahon yung mga bagay na importante. Like, for example, katulad ng mga ng pagbibigay oras natin sa sa family natin. So ano yung mga bagay na importante? Yun yung financial natin. So dito mo mapasok sa meron tayong gustong gawin pero hindi natin magawa. So ang kailangan natin i-focus siguro natin yung sarili natin kung ano yung mas importante. By this point of time, ang importante is yung ma-assure natin yung sarili natin or yung family natin na maging stable or magkaroon ng maging financial literate tayo, na maging financially ready when we get older. For example, sabi nga, hindi habang panahon is bata tayo. So kailangan natin mag-invest para sa sarili natin. Ano yung importante? Yung importante na ready ka anytime. Sabi nga, what if you get older? What if you die too soon, di ba? So what will happen to your family? So kung ikaw ay nakapag-invest dahil importante na may spend mo yung hard-earned money mo, so at least ready, meron silang, sabi nga, hindi sila magiging kawawa kapag nawala ka. Kasi meron silang mapupuhunan or mapapagsimulan kapag nawala ka. And then what if you what if you live too long? At least hindi ka maging pabigat sa kanila. So yun yung importante, di ba? Yung maging ready ka sa mga bawat sandali na dapat paghandaan. So yun, kailangan bigyan natin ng importansya yung oras, panahon, at yung ating mga paghirap na at least yung mga pinaghirapan natin, kailangan naman natin compensate by investing it into proper investment, like mutual fund or dun sa Kaiser na may 3-in-1, di ba? Or sa IMG na one time ka lang mag-member, but then for
to be active, 'di ba? Kailangan mo lang ng yearly na magbayad ng accreditation fee. But then you are ano na, meron ka nang inaasahan kahit papaano. Kasi kung gumagastos ka din lang na ng magkano sa, 'di ba? Minsan bibili ka lang ng salamin na signature, magkano na? 300 plus, 200 plus. Pero pag inalo ka ng IMG, mag-IMG member, which is magkano lang dito sa UK, 185 euros, sabay sabi mo, ayaw mo. Ay, wala akong pera. Pero wala kang pera, pero pagdating ng makikita mo, nandun siya sa nakapost yung LV, nakapost yung coach, di ba? Yung LV mo or yung coach mo or yung salamin mo na signature, kapag namatay ka ba, maibebenta yan ng anak mo, ng asawa mo, ng family mo. May bibili kaya yan ng kabaong? What do you think? 185 euros lang, di ba? So from 185 euros or kung magkano man yung babayaran sa Philippines is 5,500. Ano yung pwede mong makuha? Di ba ang dami? By listening to the benefits of IMG. Di ba? So make time for what matters. Kailangan bigyan mo ng katuturan yung bawat oras ng buhay. Diba? So, in simple understanding yung explanation, by simply attending the webinar of IMG, you can learn more. You can learn more things na pwedeng magpabago ng buhay. Yun yung nakita ko. Yun yung vision na nakita ko. Na although naglaylo ako, andun pa rin ako. Kasi naglaylo lang ako kasi kailangan, dumadaan yun yung mga ups and downs. Hindi naman, tao lang po, hindi maiwasan, di ba? So, dito, ito yung promotion ko as Senior Marketing Director. So, you see, naglaylo ako pero Senior Marketing Director na ako. I'm so proud dahil hindi ko inaasahan. I'm so proud na dun sa mga tao na sumuporta kay Sis Faith, sa family ko, kay Ate Celia, kay Miss Jane, kay Ate Marlene, sila lahat yan, nakasupport yan lahat sila. So, kaya ako na-promote dahil may mga taong sumuporta sa akin. Hindi ka mapopromote, hindi mo magagawa to kung wala kang support. Yung walang trust, support, walang nag-invest ng time sa iyo. Hindi kakayanin ng ikaw lang, di ba? So, papasalamat ako sa lahat ng mga taong involved dito. Yung pagiging Senior Marketing Director ko is hindi lang effort ko. It's a team effort and yung effort ng family ko. At effort ng team ng UK. Give gratitude. So yung being thankful dahil naging IMG member ako. So, andun yung sobrang pasasalamat ko dahil nakinig ulit ako. Naniwala ako sa iyo, Ate Marlene, na balik ka, mag-member ka ulit. Dahil kung hindi, wala ako ngayon dito. Wala akong ganitong pananaw about financially. So, alam mo yun, malaking bagay at malaking pasasalamat na namulat ulit ako. At yun ay sa isang paraan ng isang tao na yung, alam mo yun, yung dahil mission mo na tumulong ng isang tao na maalalayan sila, na madala mo sila sa tamang landas financially, na maging literate sila.
at maging handa sila or para maging may kapakipakinabang sa mga pinaghirapan ng pera. Alam mo yun, yung trabaho ka trabaho pero at the end of the day parang wala kang napapakinabangan. Dito sa IMG ituturo nila kung paano magagamitin sa tamang paraan yung pera, di ba? So in a very simple way of savings, in a very simple way of explaining to other people, pwedeng mabago ang isang buhay ng isang tao. So keep it simple. Hindi natin kailangang maging complicated ang pag-explain kasi sabi ko nga when you explain it from the book, it's become complicated kasi may mga terms na hindi maintindihan ng mga tao na hindi naman din by the book lagi yung di ba? So keep it simple. Simplihan lang natin ang mga bagay-bagay. It's really effective. So for me, it's very effective na maging simple lang. Kumbaga, on this point of time, para tayong nag-start ulit sa zero. Kasi, di ba, because of the pandemic nga, natutunan ko yung mga bagay-bagay na dati hindi ko binibigyan ng pansin. Nandun ako sa comfort zone ko. But now, lumabas ako sa comfort zone ko. Winiden ko yung horizon ko. Tiningnan ko yung mga bagay-bagay na mas malaki pala yung opportunity ko outside my comfort zone. And isa ito yung IMG, isa sa out of my comfort zone noon dati. At to tell you, yung IMG, andun na sa puso ko, andun na sa utak at puso ko. So alam mo yung kapag lumabas ako, meron man akong ginagawang ibang networking. Pero lagi ko siyang isinasama. Hindi pwedeng hindi ko siya babanggitin. So it's how the people interact with me. Kapag nakita kong interesado siya, talagang igagrab ko yung chance na hindi ko siya pakakawalan. Yun lang. So give gratitude to IMG and I'm very thankful of that. Thank you, sis. Thank you so much.